Ako nga pala si Verskit guys. Ngayon gagawa naman tayo ng panibagong Mobile Legends tutorial. Okay, so Mobile Legends tutorial, paano gamitin. So ngayon si Estes naman ang papano sa inyo. And naka-Dragon Tamer na po tayo. So shoutout kay Kuya S-Boy. So ito yung bayad niya sa akin sa pagkakast dun sa kanyang YouTube channel. Ay, Facebook page pala, no? So isang epic skin. So sulit naman. This is worth 900 pesos. So ayun. Ito yung gagamitin natin para sa ating tutorial ngayon. And ayun, so sobrang basic lang gamitin ito. Like sobra talagang dali lang. Okay, since support lang din naman talaga to. And kaya ako rin to pinili kasi may valir na ako. So mas tataas yung value ng ano natin ng Mobile Legends account natin since meron na tayong dalawang epic skin. So bala ko sana yung Lancelot, no, pero dahil Dragon Tamer, gusto ko yung may mala Dragon Tamer na squad or mala Dragon Tamer or mga Dragon Tamers na skin. So upgrade na natin siya level 4. So very basic lang to si itong si Estes. Okay, so explain ko lang yung skills. Pwede tayo sa gilid. Okay, tayo ng normal bot. Pwede tayo. So for sure alam nyo naman na connect ba ako dito. May body pala ako manek. Ayan. Ay, wala pala akong kasama. Lagyan niya Ali. Ay, friendly bot pala. Naeng-eng tayo dun. So, remove natin ito. Pwede ba? Ayun, sumasanib. So, yung first skill niya yan. So, may heal yan. May heal effect. And then, yung second skill naman niya is sobrang ganda ng effects ito, promise. Papansin nyo dito, ayan. Ayan, so, ang tawag dyan? Domain of Moon God. So, ayun, may slow effect yun and then at the same time yung damage. Tapos yung passive niya, ayun, pag nag 100 yung dito sa yung bandang gitna, yung parang enchanted talisman, may wind talker effect yun. Okay, so nagba-bounce back yung magic damage mo hanggang sa pwede tumatalab sa torre. Tumatalab yun sa torre. So, map D rin yun, map D yun. Then, lagay tayo dito ng Ali. Dito pala tayo dapat. Friendly bot. Yung enemy here. Turn on AI. Ayan yun. Patayin muna natin. Mamatay ka na. Yan. So, yan. Tumagal yung video natin. Pampatagalan ng video. So, balik tayo. Lagay tayo ng isa pang tao dito. So, damage. Hindi damage but friendly. So, ayan, 5 sila. So, mangyari dyan, tawag dito is Blessing of Moon Goddess. Yun, no? So, ang ganda ng effects niyan. So, nagbibigay ng constant heal dito sa 5 to. So, grabe. Sobrang, ayun yung skills niya. Ayun yung skillset ni Estes. So, ayun ang combination sa kanya. Usually talaga, wala naman skill combination talaga sa kanya. Spam lang. Spam lang ng first skill, to be honest. Spam lang ng first skill. And then, pag nakikita mo na nangingalo na yung buhay, first skill ka ulit. And then, of course, maganda yung revitalize sa kanya as a compliment na rin dahil sa skills niya. Tapos spam lang din na second skill, okay? Spam lang din. Para sa mga nahirapan mag-este, sobrang dali lang po niya. Although in terms of tawag doon, crowd control, syempre wala siya masyado. Pero yun nga, yung second skill niya, kahit pa paano may tulong na rin naman na yun. So, likod ka lang din, okay? Hindi ka masyadong front kasi healer ka din. So, hindi pwedeng mamatay ka kasi sayang yung magiging skills mo kung sakali man na mamatay ka. So, pero kailangan nakatabi ka sa MM. And of course, dapat naka-cast, or hindi MM or yung core nyo rather. So, dapat naka-ready agad yung first skill mo kaya ultimate mo. So, papansin nyo, sobrang ganda ng effects niyan. So, ito ang ating Dragon Tamer. So, I think skill combination dito is first, second, or wala naman actually yung skill combination kasi kapag nanghihingalo lang talaga yung buhay na kasama mo, doon mo lang ikakas yung mga skills mo. Tapos, ayun, pantulong na lang din, tamang positioning lang din ng second skill para mas ma-maximize nyo and mas maging mas efficient kayo sa team fights. So, yun, sana gusto nyo yung video. Bush gaming lang to. Tabi-tabi lang. And ayun, hanggang sa muli ako si Verse. Like, comment, and subscribe. Booyah!